welcome back to my channel. Let's have another exercise para may apply natin yung mga basic CAD commands na itinuro ko sa una kong video. Ang susunod natin gagawin ay itong exercise 7 sa ating right side. Gaya nga ng sinabi ko sa exercise 1, kailangan nating magsimula lagi sa may mga given na sukat. So, simulan natin dito sa circle na may radius na 30. Let's type C, enter, specify center point, 30, enter. At itong small circle sa loob ay may radius na 7.5. Let's type C, enter, specify center point, 7.5, enter. Next, gawin muna natin itong center line na may radius na 40. Let's type C, enter, specify center point dito sa taas ng big circle, 40, enter. Ngayon, i-offset natin ito ng kalahati ng 15, which is 7.5, paloob at palabas. Let's type O, enter, 7.5, enter, select object, click inside, select object, click outside. Ngayon, palitan muna natin ng line type itong center line para hindi tayo malito. Next, itong circle na may diameter na 15. So, gawa tayo ng circle gamit ang TTR. Let's type C, enter, TTR, enter, specify first tangent and second tangent. At ang diameter niya ay 15, so ang radius niya ay 7.5. Enter. At kung mapapansin nyo, ang center line na ito ay 90 degrees. So, i-copy rotate natin itong circle ng 90 degrees. Type RO, enter, select object, enter, specify base point dito sa taas ng circle, then C, enter for copy, negative 90, enter. At i-trim na natin ito. So, let's type TR, enter, select object, enter, then trim. Next, itong circle na may radius na 20. Let's type C, enter, specify center point, 20, enter. Next, maglagay muna tayo ng center line.
Isunod natin itong circle na may radius na 10. So, gagawa tayo ng circle gamit ang 2P. Type C, enter, 2P, enter, click here, and here. Next, itong circle na may radius na 60. So, gagawa tayo ng circle gamit ang TTR. Let's type C, enter, TTR, enter, specify first tangent and second tangent, 60, enter. Next, i-trim na natin ito. So, let's type TR, enter, select object, enter, then trim. At i-trim din natin itong nasa loob. So, let's type TR, enter, select object, enter, then trim. Ngayon, sukatin na natin ito kung tama. So, let's select radius. Next, select aligned. At yan, nakuha natin siya ulit ng tama. So, natapos na nga natin ang ating 7th exercise. At kung may mga katanungan kayo o may mga hindi masyadong naunawaan o nasundang CAD commands, ay mag-comment lang kayo sa baba at sasagutin ko ito. I really hope na may natutunan kayo. Marami pa tayong upcoming exercises, kaya huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo for more CAD learnings.
sa mas marami pang AutoCAD lessons, click lamang